ayan, good morning. For today's vlog, nandito po kami sa kung naalala nyo po yung pinag-harvestan natin ng kamote, yung kay Kabaw, kamote ni Kabaw. Ayan. Bale, pinarentahan niya kasi ito sa amin. Nag-share po kami magkakapatid. Nirentahan po namin para taniman siya ng sibuyas. So, first time namin mag-sibuyas ngayon. Kaya sana mapalago. Sana Bountiful harvest. sana maging successful ang aming pagtatanim ng sibuyas. Bawal mo na bagyo. Bawal mo. Wag muna mapagyo. Panata tayo. Ang gagawin namin ngayon, guys, tutulungan namin sila sila Anod magplat daw ng punlaan. Pupunla na kasi sila bukas. Papakita namin sa inyo mula punla hanggang harvest, hanggang ibenta na. Charot. Kami lang yung present. Si JJ busy pa rin siya sa mga kanyang visitors, and si Peng busy rin sa kanyang office jowa. Kanyang office nag-edit pa kasi siya eh. Tara guys, samahan nyo kami ngayong araw. Sana mag-enjoy po kayo. Stay tuned. Let's go. Oh, yan na oh. Ang luwang oh. Nasaan dyan ang pagmamayari doon ni Billy? Lahat na nakikita nyo, hindi yan kay Billy. Yan, narentahan lang po namin. Pasok yata nila yung trailer? Ito ang totoo may-ari. Ito lang may-ari. Ayun oh. Mag-iba na. Magaling na siya yung tatay mo, kuya? Okay, simula na! Dito magpunla? Lahat na dito? So yan guys, ipakilala ko sa inyo ang ating dalawang gwapo. Ayan, mukhang magbubukid pero mga pogi po yan. Sila po si Anod at si Kuya Junjon. So yung makakasama natin dito sa bukid. Sila yung aming masisipag na mga nilalang. Pagkapaalam na naman. Pag nagpunla kayo lang, hindi nyo na kailangan ng Kung magpunti pag manure, maglagay ng iba. sige. Para bawas trabaho nyo rin. Para mabilis. Oo. Dami nyong panso. Morning! Saan nyo, abang wala pa yung pinagdulaan natin. Ayan, hanggang doon pa yun guys kasi hindi pa siya na ano ba yun, Nakapunla na ba yun sila kuya ano? Nagpunla na ngayon. Nagpunla yan sila. Nagpunla na yan. ngayon pa lang sila magpunla. Oo, ngayon. Baba mo dyan. Hindi, wakan mo lang yun. Tingnan mo dyan at baka daw magpansuro. Ito guys yung pinag-harvestan natin ng kamote nung nakaraan. Ayan. Ang mangyayari, tatanggalin muna natin yung mga kamote na yan. Habang hindi pa ready yung pagpaplatan natin ng punlaan. Magtanggal muna tayo ng ganito. Ayan. Kasi dapat ito matanggal yung mga para hindi siya madamo. May bagas? Palain mo. Ito may bagas kaya nagasaringi. Ayun Ayun tanggalin natin yung mga ganito kasi tutubo din siya. Para hindi sagabal sa sibuyas. Sige, tama.
Mapalam ta sa akam. Hindi sa gugas ng dito. Ngayon guys, ano, sobrang mga busy ang tao sa bukid. Nante na? Kasi nga, taniman na naman, sakahan na naman. Kaya busy rin kami, nakikisabay kami sa kanila. Puno tayo guys ng ano, ararawan, charot. Paano? Pagpupunlaan. Dami nila excited na sila magtanim. Punla pa lang yan guys. Pantayin lang daw. Makinig kayo sa expert magtanim ng sibuyas. Yan, ganyan-ganyan lang daw. Oh, pantayin, pantay. Ang galing lang yung ano, yung bato-bato. Oh, ayan guys, meron na kaming na-plat na ano. Pantayin mo ba raw? Kahit hindi na dyan sa gilid. Oh, dahil ka nalaraming ito eh. Ryan na na eh. Yung sa atong tanin. Ganito lang no. Kahit ganito lang na oh. Parang may natira baga dito sa gilid niya oh. Mataas sa gilid. Yung dito lang. Sige pa lang sa kanan. Pag hangin kasi laglag yung buto niya. Dili pala eh, marunong eh. Ayan o, ganun gay ko ano, kay Junjun. Pinakarang na taigid. Wow. Mahabutan ka nila. Uwi na, nagadumi na eh. Pakahirap ay mag-condit pag ganito oh, maikse. Dito. Di pa yung pag ano, para minsanan. Mas mahirap pag kanya kasi kanal dito sa gilid. Alam mo na ante.
Oh. Hindi ng tiligaya iba. Ito ibang diskarte yan nande. Diskarting malupet. Ayan. Umpisa natin magsibuyas. Sana maging successful ang ating pagtatanim ng sibuyas. Sana hindi tayo mabarak. Ay, hanggang dito rin eh. Ang mahal ng sibuyas ngayon, nasa ano na, 200,000, ay 200,000, 200 pesos 200 pesos ang kilo. Ngayon eh. Sana ano, kahit mga 40 pesos lang, no? Maganda siguro taniman to, no? Kasarap taniman. May nagakuliglig, ginataniman na at maglapat. Muna. Yan. Ito naman guys, ano kanal niya? Gana ng tubig. Para pag nagpatubig sila, madali na lang. Bale magluluto muna tayo ng ating pananghalian. Ayan. Kain tayo ng kanin. Kanin ng tiligaya. Yan ang ulam namin. Bilis lang namin natapos yung isang ano, sinilong. Isang plat. Dami na yan. Then after dyan, dito naman kami. Kabila. Mag-ihaw tayo guys ng kamote. Oh. Mayroon kaming napulot na kamote. Parang baltungog man yung konti. Parang baltungog. Tignan natin yung niluluto ng tiligaya guys na paksiw. Sarap. Galing sa aming tiksan. Nangod sila ng buhay. Palito tayo ng isdang maliit. Oh. Ang aming simpleng pananghalian. So ayan guys, bale itong ano na to, ito yung natapos na natin. Ready na siya para sa ano, punla. Ayan, hanggang doon yan guys sa dulo. Then after yan, dito naman tayo sa kabilang side. Mahaba man tunod. Haba. Ayan guys, balik tayo dito sa ating pangalawang ano ang tawag dito isa? Pinita? Pangalawang pinita. Ayan. Last na po yan. Tatlong pinita po yung gagawin nila ng ano punla. So ayan guys, kakain na tayo ng pananghalian. Tayo guys. Kain tayo ng Mabanog. Hindi makanme. Ito ang aming paksiw na sinabawan. Luto ni Alaligaya. Tara na, kain na, kain na. Manganan. pinapit ng kamatis. Ito yung kamatis, oh. Ayun na lang kaya pinagpit na ka. Parang
Kanin ang kanin. Ay ka. Nakigulo ka dito yan. Ole! Ole, yeah, yeah. Kain na! Kain na. Ano ta? Ole, yeah, ole, yeah. Meron. Ole, Okay, bili yeah. muna. Kanya tama-tama ko tayo dyan dan ako na eh. Mangkukan. So, Iba Kaya pa. pang burrito. ganyan o. Bigay bating guys. Ikon na. Ano, pwede mo isa. Yule! Saan? Sama! Kunti lang yung Sama? Ang yan? kasama. Ay kay bibili, ay kay ano, kay Papa. Ayan o, abot mo ate yung isa. Ha? Linong lang araw. Hindi mo mapakanapa. Nahiya. Kaya. Sarap dito guys sa bukid. Sige, kain. Hindi mo nagtrabaho. Asa na yung Aming tata. yung eco bag na brown? Bakit? Oo, marami ka pang ayusin mamaya. Walang pa yan ah. Paano yung taniman na ganyan pa? Ay, di na. Hindi na. Natin na lang yun. Oo. Pag dinakaktor ko na lang. Kanan na lang ayusin namin doon. Pero hindi na flat-flat. Ganyan yung plan natin. Ganyan lang eh. Pero hindi ko na po pala patangit yun. Lakas ng hangin dito. Dito. May palapay. Papay mo ta itip mo ti kan mag. Itip kan sabah. Panghimaga. Tapos na kami kumain guys. Pahinga lang ng konti. Then pusong ulit doon sa mainit. Okay. Mga isang ano na lang yon, isang pinitak. Isang ano na lang, isang lusungan na lang to. Walang uwi na hindi natapos. Tapos bukas naman kami magpupunla. Nabanaw. So yun guys, after kumain, pahinga ng konti and then lusong na ulit. Okay, laway mo matulog. Sige, matulog ka lang dyan. So yan guys, bale pauwi na kami. Babalik kami bukas para ipunla ang aming sibuyas. See you tomorrow.